Hello guys! Dahil bago ka pa lang sa akin channel, mag-subscribe ka na. Tara guys, samahan nyo na ako magluto. So ayan guys, so bali hugasan po muna natin yung baboy para maging malinis siya bago natin siya pakuluan. So ayan. Ayan guys, gumagamit pala tayo ng tenga ng baboy, yung belly at saka dila na rin ng baboy. Then gagamitan natin ng utak ng baka. So ayan. So ayan guys, pagkatapos natin hugasan yung karne ng baboy, sunod naman natin yung utak ng baka. So ang gamit ko ditong utak is utak ng baka sa ating dinakdakan, kasi wala tayong mahanap na utak ng baboy dito. So ayan, so, bali lalagyan natin siya ng suka kapag pakukulan natin, kasi para mawala yung anggo ng utak at saka maging malinis din siya. So ayan. So ayan guys, ready to boil na siya. So naugasan na natin lahat. So ayan guys, after natin mapakuluan, grill muna tayo ng baboy, kasi mas maganda pag grill para mas labas yung aroma ng baboy. Mas masarap din kasi pagka amoy inihaw siya. So ayan, samahan niyo ako mag-ihaw. So ayan, habang nagluluto po tayo, shoutout po muna tayo. Shoutout po sa tropang pogi ng San Agvi, batang 90s ng San Agvi, Sir Vinil po ng Vinil Channel, Sir Leo ng Sir Leo MTV, Ma'am Des and Sir Ian po ng Deschant Channel, United Bikers po ng Abu Dhabi, United Bikers ng Al Ain, UAM TV, Sir RD Crisolo and Sir Alberto. Magsibalik na daw po kayo ng Abu Dhabi kasi wala na pong pogi dito. Shoutout din po kay Sir Strive CFTV at kay Sir Jude Vidal Culico. So ayan po tayo. Shoutout po sa inyo lahat. Stay safe lang po tayo. So ayan, medyo malapit na po maluto. So ayan, samahan nyo pa ako magluto hanggang sa magsawa kayo. So ayan po guys, tapos na po tayo mag-ihaw. So next naman po ang ginagawa natin is slice tayo ng baboy. So slice lang po natin into bite size. Nipisan lang po natin para sakto-sakto po. Then
Pagkatapos po natin mag-ihaw, timpla naman tayo. Magtitimpla tayo kung paano ang tamang pagtimpla ng dinakdakan. Ayan po, magtitimpla na po tayo. So first po natin ilalagay is yung luya, then next po natin yung sili, kasama na rin po natin yung sibuyas. Sabay-sabay na po natin para isang pagtitimpla na lang po. Then yung utak na rin po, utak po ng baka ginamit ko. Then salt and pepper po para may pampalasa po. Ayan, lagay lang po tayo. Then sunod po ng salt and pepper, sunod na po natin yung yung lemon juice. Then konting suka po, maglagay na rin po tayo ng konting suka, pandagdag asin. And after that one, lamas-lamasin lang po natin hanggang umalo na po lahat. Yung evenly distributed na po yung utak ng baka tsaka yung mga rekado natin. So ganyan lang po kasimple, halo-halo lang po. Medyo matatagalan lang tayo sa pag-iihaw. So ayan, sana marami kayong natutunan. Then description below na lang po yung mga sangkap ng pang dinakdakan natin, o kaya tawag sa Ilocos is warek warek. So ayan, sana nag-enjoy po kayo at may natutunan. So tara, kain na tayo.